Matapos ang labanang yon, ay gulat na gulat ang tatlo niyang kaibigan dahil sa kanyang ipinamalas. Halos hindi akalain ni Lolo Enteng na gano'n na pala kalakas ang taglay-taglay na abilidad ni Lolo Ruben. Ang lubos na ikinamangha ng mga ito ay ang pagtarak ng lupa ni Lolo Ruben sa unlaun. "Ben, kaya mo pala yung ganun?" tanong ni Lolo Enteng. "May mutya ka na pala, Ben eh," dagdag ni Lolo Berto. "Ha? Hindi ako yun," sagot naman ni Lolo Ruben. Sino?" tanong ni Lolo Juan. Hindi naman nakaimik si Lolo Ruben, gawa ng kahit siya ay walang kaide-ideya kung sino ang gumawa nun. Ang tanging naiisip niya lang na merong kakayahan gumawa ng ganong abilidad ay ang matandang hukluban na nakita niya. Pero bakit naman siya tutulungan nito? Hindi naman sila magkakilala. At saka, di naman niya kailangan ng tulong eh. Doon din napagtanto ni Lolo Ruben na isa yung antingerong nasa hanay ng isa sa pinakamalalakas. Hindi basta-bastang makalikha ng armas na gawa sa lupa, gamit-gamit ang mutya. Matinding debosyon, pananalig, at lakas ng pangangatawan ang kinakailangan upang makalikha ng ganoong uri ng sandata. Hindi sigurado si Lolo Ruben kung anong mutya ang hawak-hawak ng tagapangalaga nito. Pero meron siyang isang hinihinalang mutya na maaaring makagawa nito. Wala ang mutyang ito sa aktwal na mundo, bagkus ay nasa dimensyon iyon ng mga engkanto. Maaaring puso ng lupa ang mutya ng ermetanyong yon ayon kay Lolo Ruben. Hindi niya mawari kung paano ito nagkaroon ng mga ganong mutyang napakahirap makuha. Naging palaisipan din sa kanya ang mga tagpong yon. Hanggang sa dumating ang panahong nakilala niya ang misteryosong panauhin. "Tara na, umuwi na tayo," wika ni Lolo Ruben sa kanyang mga kaibigan. Si Lolo Juan nung mga panahong yon ay hindi talaga makapagsalita sa kadahilan ng bagong-bago pa lamang sa kanya ang mga ganong uri ng gawain ni Lolo Ruben. "Huwag kang mag-alalawan, masasanay ka rin," wika ni Lolo Enteng. "Ha? Siguro, Teng, kung kakayanin ng mga mata ko?" Nininerbyos naman na sagot ni Lolo Juan. Ilang minuto lang ang lumipas at nakarating na nga sila sa kubo ni Lolo Ruben, kung saan doon na din mismo sila nagpaalam. "Ben, uwi na kami ah. Nagmamadali na kasi tong si Juan eh," wika ni Lolo Enteng. "Ganun ba? O sige, ingat kayo," sagot naman sa kanila ni Lolo Ruben. Kinaumagahan, bumalik na naman ng kubo yung tatlo. Bale, sa pagkakataong ito, maliligo sila sa dagat gawa ng napakainit ng paligid noong mga panahong yon. Maganda din itong karanasan para sa kanila upang mas lalong mapatibay ang kanilang samahan. "Berto, ito pa ang mga gamit oh. Yung banga na merong isda, nandoon sa gilid. Pakikuha na lang," wika ni Lolo Enteng. Si Lolo Ruben at si Lolo Juan naman ay naghihintay na sa kanila. Ilang minuto pa ang lumipas ay inumpisahan na nila ang paglalakad. Si Lolo Enteng merong bitbit na tuba, si Lolo Berto sa ulam, si Lolo Juan sa mga gulay, at si Lolo Ruben sa kanin at tubig. Naging masaya ang kanilang paglalakbay noong mga panahong yon.
Medyo malayo-layo sa kubo ni Lolo Ruben ang kanilang pupuntahan. Pero hindi nila ito alintana sa kadahilanang umaga naman at kasama nila si Lolo Ruben. Nang tuluyan na silang makaalis sa baryo namin, ay nasipat na naman ni Lolo Ruben ang matandang yon na nasa tuktok ng bundok. Hindi gumagalaw na animoy isang estatwa. Tinitigan lang ito ni Lolo Ruben at kitang-kita niya ang tungkod nito na mas mataas ng dihamak sa ermitanyo. Agad niya namang binaling ang kanyang paningin at ipinagsawalang bahala niya na lamang yon. Wala din naman kasi siyang nakikitang bahid ng kasamaan sa taong yon nung minsan na niya itong nasipat. Ang tanging palaisipan lamang kay Lolo Ruben kung sino ba talaga ang taong minsan niyang nakita sa kanyang kubo. "Uy Ben, pahinga muna tayo. Medyo malapit-lapit na din eh," wika ni Lolo Berto. "O sige, andyan na yung dalampasigan oh. Konting lakad na lang," sagot naman ni Lolo Ruben. Habang nagpapahinga silang apat, ay biglang nagtanong si Lolo Enteng ng, "Ben, alam mo, minsan napapaisip na rin ako eh. Meron din bang mga engkanto sa langit?" "Engkanto sa langit? Siyempre walang engkanto dun. Pero merong engkanto sa himpapawid. Sa lahat ng uri ng mga engkanto, ang uri ng mga yan ang pinakamahirap matuklasan at masilayan ng tao. Kahit ako, isang engkantong nasa himpapawid pa lamang ang aking nasisilayan. Si Maestro Inko ay minsan ang nagkaroon ng kaibigang engkantong himpapawid noong nabubuhay pa ito. Malalakas ang mga engkantong yan at bihira lang itong magapi ng mga engkantong nasa paligid natin," wika ni Lolo Ruben. Dagdag pa ni Lolo Ruben na mas makapangyarihan at mas maunlad ng dihamak ang mga engkantong naninirahan sa himpapawid. Hindi ito nakikita ng mga tao sa kadahilanang nakakubli ang mga yon sa ulap at ang kanilang mga gamit o teknolohiya ay hindi nakikita ng mga mata. Animoy, isang kristal ang lunsod ng mga ito sa kalangitan na gawa sa purong mahika ng Panginoon. Sila din ay purong kanan at mga mabubuting nilalang. Sila ang susunod sa hanay ng mga anghel. Wala ding nakakaalam sa mga lahi at uri ng mga ito. Gawa nga ng hindi ito masyadong nagpapakita sa tao. Kahit ikaw ay merong malakas na ikatlong mata kagaya ni Lolo Ruben, ay hindi yun uubra sa mga gamit-gamit nilang sa bulag. Basta ang tanging palatandaan lamang na merong dumaang engkantong nasa himpapawid ay ang biglaang pag-iba ng direksyon ng hangin. "O tara na, punta na tayo sa dalampasigan," wika ni Lolo Ruben. Matapos magsalita ni Lolo Ruben, ay agad namang nagsitayuan ang mga ito upang ipagpatuloy ang kanilang naudlot na lakad. Nang makarating na sila sa dalampasigan, ay nagsipaghanda na ang mga ito upang magluto. Napakatahimik pa ng mga panahong yon, gawa ng wala pang masyadong bahay ang nakatirik dito. Mararamdaman mo talaga ang napakabangong simoy ng hangin at kapayapaan sa paligid. Si Lolo Enteng nung mga oras na yon, humiga na sa tabi ng dagat at umidlip saglit. Mahilig kasi itong si Lolo Enteng na matulog tuwing nakakaramdam siya ng kapanatagan ng kanyang loob. Lumipas ang ilang minuto at bigla itong ginising ni Lolo Ruben. "Teng, kakain na tayo," wika nito kay Lolo Enteng. Agad namang bumangon si Lolo Enteng
at tumungo kung nasaan sila Lolo Berto. Tandang-tanda pa ni Lolo Enteng ang lahat ng pagkaing dala nila noong mga panahong yon. Napakasayang alaala nito ayon sa kanya. Nang sumapit na ang liguan, ay dali-dali silang lumusong sa tubig na para bang mga bata. Pero sa hindi malamang pagkakataon, ay biglang napatigil si Lolo Ruben at meron itong tinitigan di kalayuan sa kanila. "Hoy, Ben! Ben! Hoy!" Wika ni Lolo Enteng habang kinakalabit si Lolo Ruben. Agad namang bumalik ang wisyo ni Lolo Ruben at tumingin sa kanya. Pagtingin nito kay Lolo Enteng ay alam na kaagad nito na meron na naman itong nasipat na nilalang. Di naman umimik si Lolo Ruben sa kadahilanang ayaw niyang masira ang kanilang kasiyahan. Ayon kay Lolo Ruben, na ang nakita niya noong mga panahong yon ay isang ermitanyong naglalakad sa tubig na merong lumot na kasuotan. Hindi niya mawari kung anong mutya ang gamit nito. Gawa ng tubig alat ang kanyang nilalakaran. Mabuti sana kung tubig tabang yon, pero hindi. Alam niyang mas malakas yon ng di hamak sa mutya ng ilog o anumang mutya na sumisimbolo sa tubig. Natapos ang araw na yon na punong-punong sila ng kasiyahan. Nang makauwi na si Lolo Ruben, ay siya namang pagpapaalam ng tatlo niyang kaibigan. Napahiga na lamang siya sa kanyang papag dahil sa kalasingan. "Mga kaibigan, nais ko sana kayong makausap," wika ni Lolo Ruben. Agad namang lumitaw ang hari ng mga engkanto at kasabay nito ang paghalinghing ng kabayo sa labas ng kubo. "Ben, ano ang nais mo?" wika ng hari ng mga engkanto. "Nasaan si Rufus?" tanong nito. "Wala dito, Ben. Ilang araw nang hindi yun bumabalik o nagpapakita man lang sa tanawan. Maaaring may pinagkakaabalahan lang ito sa baylan," wika ng hari ng mga engkanto. Matapos magwika ng hari, ay agad namang tumayo si Lolo Ruben upang puntahan ang kanyang mga kaibigang nasa labas ng kubo. Nais niya itong matanong kung meron ba silang balita sa hari ng baylan. "Tingnan mo, Ben, ang batong ibinigay sa iyo ng hari. Doon ay makikita mo kung ano ang ginagawa ni Haring Rufus," wika ng hari ng mga engkanto. Agad namang tiningnan ni Lolo Ruben ang batong ibinigay sa kanya ng hari ng baylan. Nung masipat niya yon ay para bang hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nasaksihan. Ang batong merong buhanging kayumanggi at puti ay biglang tuluyang umitim. Maging ang mga kasangga ni Lolo Ruben ay nagulat dahil sa ipinakita nito. Doon din mismo napagtanto ni Lolo Ruben na merong hindi tama sa nangyayari sa isa niyang kaibigan. Kaya ang ginawa niya noong mga panahong yon ay pumunta sa may palayan upang tingnan ang baylan. Doon niya nakita ang animoy mga punong gumagalaw patungong tuktok nito. Ang pagkawala din ng isang pundasyon sa palasyo ni Rufus ang nagdulot ng pangamba kay Lolo Ruben. Maaaring nasa kalagitnaan ng digmaan si Haring Rufus noong mga panahong yon. Pagbalik niya sa kubo, ay biglang lumitaw ang 4 na ermitanyong merong talukbong. Lahat ng mga yon ay merong tungkod na paiba-iba ang disenyo. Doon niya rin nasilayan ang ermitanyong merong nahuhulog na lupa sa kamang suot nito.
Hindi gumagalaw ang mga yon. Kaya ang ginawa ni Lolo Ruben ay nagkarga siya ng baluti dito. Pagkarga ni Lolo Ruben ay bigla namang itinutok sa kanya ang mga tungkod na hawak ng mga misteryosong ermetanyong yon. Pagtutok sa kanya ay bigla siyang pinuluputan ng mga baging na merong mga nagsisihabaang tinik. Bumaon yon sa baluti ni Lolo Ruben at laking gulat na lamang niya nang tumagos ito. Kaya ang ginawa niya nung mga oras na yon ay nag-usal siya ng mga espiritual na sandata upang kalabanin ang mga yon. Di niya kasi dala ang punyal, gawa ng iniwan niya ito sa loob ng kubo. Agad naman siyang nakawala dito at nang makawala siya, ay biglang bumaon ang kanyang mga paa sa lupa. Tumalon ang nakatalukbong na itim at lumapit ito sa kanya. Di mo kami kakayanin, Ruben. Hindi mo kami kalaban. Wika ng nakaitim. Naparito kami upang ipaalam sa iyo na kasalukuyang nadakip si Haring Rufus ng aming mga kalaban. Bilang mga antingerong mga ministro niya, ay wala kaming ibang malalapitan kung hindi ang matalik niyang kaibigan. At ikaw yon. Wika ng ermetanyong naglalagas ng lupa ang talukbong. Wala na ding lakas ang reyna ng Baylan dahil sa laso nito sa katawan. Ang tanging paraan upang mailigtas ang dalawa ay sa pamamagitan ng pagpatay sa hari ng aming mga demonyong kalaban. Ikaw na siyang bihasa sa kumbating espiritual, ang aming natitirang pag-asa. Wika ng isa. Naway matulungan mo kami. Pagmamakaawa nung isang ermetanyo. Wala namang naisagot si Lolo Ruben noong mga oras na yon. Gawa ng mas malakas ng di hamak ang mga yon kumpara sa kanya. Meron silang mga natatanging mutyang taglay na talaga namang nakakakilabot. Ang higit pa sa lahat ay ang mga abilidad nito na kayang gawing armas ang anumang may buhay na nasa ating mundo. Matapos magwika ng mga yon, ay biglang natanggal ang paa ni Lolo Ruben sa pagkakabaon. Magsiupo muna kayo, aking mga kaibigan. Nais kong malaman ang buong kwento. Wika sa kanila ni Lolo Ruben. Agad namang umupo ang mga yon at tinanggal ang kanilang mga talukbong. Doon ay nakita ni Lolo Ruben ang mga kaanyuan ng mga ito. Meron itong tig-iisang medalyon na nakasabit sa kanilang leeg. Hindi lang yon basta-bastang nakasabit, sa kadahilanang ang medalyong mismong nakasabit roon ay nagkaugat na sa kanilang mga dibdib. Tanda ng buhay na buhay ang mga ito at labis-labis ang kapangyarihang taglay. Indikasyon din ito na ang mutya nilang hawak ay tuluyan ng nakipag-isa sa kanilang katauhan. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa akin. Pero huwag kayong mag-alala, meron tayo next story ngayong ding araw na to. Yon, mahaba yon. Pasensya na kayo, medyo maiksi yung Lolo Ruben natin. Sana sa susunod, mahaba na ulit. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.